Ipinahayag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol na ang lahat ng red tide monitoring areas sa rehiyon ay ligtas na mula sa red tide toxins. Nangangahulugan ito na ang mga shellfish na ani mula sa mga lugar na ito ay ligtas ng kainin. Ayon kay Rowena Briones, tagapagsalita ng BFAR Bicol, mahalaga ang pagsasagawa ng regular na monitoring sa mga red tide areas upang masigurong hindi ito makakarating sa mga mamimili. Aniya, 2 beses kada buwan ang kanilang ginagawang monitoring at 1 beses naman bawat linggo kung mayroong kontaminasyon. By also identifying yung mga red tide affected areas, magkakaroon tayo ng mga timely interventions, including yung pagpo-prohibit o yung banning ng harvesting, selling, and consumption. Sa ngayon, safe na po na magkonsumo ng mga lahat ng klase ng shellfishes sa buong Bicol. Kasama sa red tide monitoring areas ng Bicol ay ang Sorsogon Bay, Huwag Lagoon sa Matnog, Sorsogon at ang coastal waters ng Milagros at Mandaon sa Masbate. Enero hanggang Pebrero 2025 nang unang maiulat na nagpositibo sa red tide ang karagatan ng Milagros. Napakahalaga nung regular monitoring na ginagawa ng BFAR Bicol. Just to inform you, BFAR conducts regular monitoring. This means we conduct twice a month na sampling po to make sure and to mitigate yung occurrence of red tide. By doing this, we are ensuring na we can prevent itong mga seafood-related illnesses kagaya ng mga posible na maka-ingest ng mga paralytic shellfish poisoning or yung PSP na tinatawag natin, na maaaring makaharm sa ating mga consumers. Patuloy rin umanong magbibigay ng update ang opisina ng BFAR Bicol upang masiguro ang kaligtasan ng publiko. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.